Ngayon tayo sa MEPSA, malapit. MEPSA gilid. MEPSA. Okay, padoong tayo sa New Bridge. NLEX. Sa CCLEX. CCLEX. NLEX Manila. NLEX ang Manila. So hindi pa natin nararamdaman ang traffic. Pero medyo mabigat na. Mabigat na ang aking mata. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading the stuff so I can understand it fully. Appreciate myself, though out of this world. What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. Tara akong nisugat. Oh. Hello. What's up, what's up? What's up, what's up? Okay lang ka JC? Okay. Hindi man kayo kung anak ka ganina eh. Katulog naman. Tulog ka. First day, touchdown, road trip. Punta tayo ngayon ng CCLEX. Tignan natin kung ano yung beauty ng CCLEX. Ito yung Golden Gate ng Pilipinas. So, the longest bridge sa Pilipinas ngayon. So, let's discover Cebu. Welcome to Lapu-Lapu City, the island of Mactan, kung saan nahitabo ang Battle of Mactan, kung saan pinatay ni Lapu-Lapu sa Magellan noong 1581. 1581 ba yun? Basta nung panahon ng Katsila yun. So, tignan natin ang beauty dito. Magsisimula ang CCLEX from Cordoba to Cebu City. Welcome to CCLEX. Ayan, masuda pa sa CCLEX. Okay, let's go. Welcome to CCLEX. CCLEX. Dili ta mo agi ato brad kung dito ka. Sus. Mo ang Next nindot na time. kalsada. So, huwag mong kasuway. Abi na ko, baka lusot ba or daily? Unsa ba? May pag suway tato no? Nyawan, mawa niya, maglisod kayo. Di ka mawala ato eh. Sumbay na mga sila mga ano 90. Wow, day ka ni day. Mo na ni 180. day. Mo na yung mga ipangita o gihuwat. Nga naihapit kita Toll diretsyo Plaza ba? ahead 1 kilometers. Tallest. What? Longest day. Longest bridge. Welcome to CCLEX. Ayan. Ay galing, yata si Inday Bakash. Eh, Ale, baka may cash di ay. Masa, ano tayo card ko? Awal ka card. Oo, dito tayo kagidiri. Special trip ni. Sunod tanang na naman. 90 na guys. Sa una 100 man to. Ang Sunday. Thank you. Welcome to CCLEX. From Cordoba to ano may kutob? Bila ka kilometers na? Seaside. Seaside.
Kani kita kung gusto pa niya scenario na yun. Wala. Kaya nga preach yun, tanawa ko. Mura ka sa Cebu. The electronic bridge. Ada motorcycle in there. Hindi mo ng solar farm, solar farm? Solar farm in the CCLEX. Then we're going up to the bridge. We're running for 60, about 70 minutes, 7 minutes, 8 minutes. Ang message. Yung star na the white one. Ayan ang SMC. No, that's not. Yung side, para karin mo yung star. Oh. Ano si Jinky Pacquiao? Kahit kating mahal sa usa ka kwarto diha. Kwarto. Review Casino, ano? casino. Nadia, kada luyo. Wala ka, Ocean Park. Kada luyo ano? Kasi ba? Side. Oh. Ano yun ka? Property. Mga ina niya, bisita niya pala. Dito mo ka. Ikaw mo dito sa Singapore. Muli masuk Negros. Oh, ya. Yang property itu. Oo ba? Yang setahun yang pinyahan. Bukan yang mansion. Okay, so magata to ang That's the end of CCLEX. CCLEX. Welcome to SM Seaside. So hanggang dito na lang ang ating vlog. Maraming salamat sa pagtanaw and welcome to Cebu. Paalam! Meron tayong merch guys, available in 2 design, VisLog, channel vision. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page, Pahina ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!